Hello mga kalabidabs and welcome to Hungry Bay by Jennifer Bake Shop and Restaurant. Located at Purok 1, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Ngayong araw, ating pinuntahan ang Hungry Bay. Dito lang po yan sa Santo Domingo, Albay para itry ang kanilang masarap na mga in-offer. Siguradong matatakam kayo sa sarap mga kalabidabs dahil talaga namang hindi pa huli pagdating sa masarap na pagkain ang Hungry Bay. Kaya samahan niyo ako kasama ang Bicolano Vloggers para tikman ang kanilang masarap na pagkain. Dito yan sa Hungry Bay, located at Purok 1, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Hello mga kalabdabs, welcome to my channel for today's vlog. And dito po tayo ngayon sa Hungry Bay Bake Shop and Restaurant. Dito po yan sa Santo Domingo, Albay. Of course, kasama ang mga Bicolano Vloggers para sa panibagong food trip. Ngayong hapon sasamahan nyo kami para tikman ang kanilang mga no-offer dito sa Hungry Bay Bake Shop and Restaurant. So ito mga kalabdabs, sa mga gustong itry yung kanilang mga no-offer na pagkain, syempre naman punta na po kayo dito sa Santo Domingo, Albay. Dahil talaga naman po matitikman niyo ang pinakamasarap na mga menu dito po yan sa Hungry Bay. Of course, kasama ko na yung mga members ng Bicolano Vlog. So, Matiksong PH, Team Oragon, and syempre, ang isa sa talaga namang parati kong kasama, ang vlogger na may motor, ang T4 South. So, ito mga kalabadam, syempre kasama natin ang may-ari, ang napakagandang may-ari ng Hungry Bay dito sa Santo Domingo, Albay, na si Ma'am Jennifer. So, ito ma'am, kailan po ba nag-start ito, nag-open itong restaurant? Okay. Actually, nag-start ako by cakes. Nag-open ako last January 22, 2022. Actually, tomorrow, first anniversary namin yung cakes. Tapos ngayon, may demand kasi kami ng mga customer namin ng Ate Jenny, hindi kayo nag-serve ng food. So, we decided na mag-serve na ngayon. Actually, supposed to be naman na wala na okay na yung pandemic. So, nag-open kami ito ngayon ng restaurant dito sa taas, ng bake shop. So, nag-open kami last November 18. November 18. So, Yeah. ano-ano po ba ang makikita nila dito sa inyong restaurant? Okay. Dito sa aming restaurant, nag-serve kami na more Italian food. Italian food. Yes. Meron kami homemade pasta and homemade pizza. Kasi ang pizza namin dito, kami mismo ang gumagawa ng dough. Even sa okay. sauce, kami din ang nagagawa. So, homemade talaga siya. Natural ingredients. So, ibig sabihin, yung inyong pizza ay talagang ikang exclusive lang dito Yes. nila patitikman sa Hungry Hungry Bay. Bay. So, anong oras naman ang bukas at sara ng Hungry Bay? Guys, nag-open kami dito ng 10 a.m. hanggang 10 ng p.m. ng weekdays. Tapos every weekend naman, 10 to 11 p.m. So, walang rest day? Wala. Open kami Walang everyday, five. daily. So, ayan mga kalabidabs, no? Mamaya ay titikman natin yung kanilang offer na pagkain ng mga mostly Italian food. Yes. Ano aside sa Italian food? Ano Meron din kami Asian. Like Asian. Filipino chop suey. Meron kaming buttered chicken, Singaporean noodles, pancit bisado. We have sisig also, nachos, pulutan. About and sa calamari. sa mga drinks naman? Sa drinks naman, we do serve coffee sa mga coffee lovers dyan. Then, sa beers naman, nagsiserve din kami ng drinks at sa mga cocktails din. Cocktail lovers. Milk tea wala pa. No, we're on coffee. Coffee. Yun. So, yung mga kalapidabs sa mga gusto pong itry yung kanilang mga drinks and masasarap na pagkain, punta na po kayo dito sa Hungry Bay Bake Shop and Restaurant located at Purok 1 sa Isidro, Santo Domingo, Albay. again, mga kalabidabs, no? May-ari na si Ma'am Jennifer. Kaya so, mamaya, titikman na natin yung kanilang mga offer dito sa Hungry Bay. Kita-kits later. Itsura pa lang, talagang matatakam ka na sa sarap. Ang Hungry Bay ay nag-offer ng mga Italian and Asian cuisine. Kaya talagang makakalimutan mo ang iyong diet dahil sa masarap na pagkain kanilang in-offer. Dahil sa Hungry Bay, di lang sila nagsiserve ng delicious food but definitely a good food. Di rin papahuli pagdating sa masasarap na mga pastries and
refreshments. Non mi va di controllare se tra noi è tutto finito. Allora io mi farò un altro mojito. So ito na mga kalabdab, so titikman na natin ang masasarap na pagkain na ino-offer ni Hungry Bay. So it's Tikiman Time! Talagang masasabi ko na masasarap talaga ang mga pagkain offer ng Hungry Base dahil maging ang mga kasama ko ay talagang ayaw mo disturbo sa pagkain. Che vibra nella tasca e la tua voce che mi vibra nella testa i miei beat. So ito na mga kalabdabs, no? Try na natin, titikman na natin ito kanina. Actually, pinagmamalaki na rito, yung most na kanilang ino-offer dito ay mga Italian ang foods. Siyempre, number 1 na dito yung mga kanilang pasta and yung kanilang pizza. So, syempre kasama natin yung mga Bicolano vloggers para try yung mga ino-offer na pagkain ni Hungry Bay. Che grida Ang masasabi ko, isa rin to sa pinakamasarap na pagkain na pwede nyo matry dito sa Albay. amici, so che fai finta di niente. So again mga kalabdabs, yung kanilang pizza dito ay sila mismo yung gumagawa everything dough, no? Kaya yung kanilang pizza po ay talagang sa kanila po yung matitikman, yung kakaibang flavor ng kanilang mga pizza. At the same time, yung kanila pong pasta ay talaga naman pong masarap. Ayan. So lahat po ng mga pagkain na rin na-offer dito, actually na-try natin kanina, no? Masasarap siya mga kalabdabs. So yung mga gustong i-try, yung mga ino-offer na pagkain ni Hungry Bay, yan punta na po kayo dito sa Santo Domingo, Albay. So napakalapit lang po yan dito, along the road lang po yan. Hindi pa siya nakakarating ng sentro. So malapit po to sa may Tres Ipos. So napakadali nyo na pong mahanap yung kanilang pwesto. Ayan, at the same time po, may mga madami silang ino-offer like mga drinks, mayroon silang mga cocktail, mayroon silang beer, mayroon silang coffee, and at syempre yung kanilang mga teas. So, ano pang hinihintay yung mga kalabdabs? Punta na po kayo dito sa Hungry Bay Bake Shop and Restaurant. Ayan, Bake Shop and Restaurant para i-try yung kanilang mga ino-offer na pagkain. So, tara, let's try this one. Ciao time! Nascosto poi mi intasi la DM. Non mi va. So ito nga mga kalabdabs, no, dahil sa mag-Valentine's Day, mayroon din po sila ngayong ino-offer ngayon, no, na Valentine's Date Night. Ayan, so on February 14, 7 to 10 p.m. So mayroon po silang dinner buffet with cocktail and live band. So about 799 pesos, talaga naman po ma-enjoy nyo na ang inyong date with your loved ones. Dito po yan sa Hungry Bay. Again, located po yan dito sa Santo Domingo, Albay. So ito mga kalabdabs, no, sa mga gustong makipag-date ngayong Valentine's Day, so punta na po kayo dito at i-enjoy ang dinner date sa yung bebe. For sure talaga mas tatagal ang yung relationship dahil sa masasarap na pagkain kanilang ino-offer, plus talaga namang napakaganda nung mga ino-offer nila dito. Ayan, so ano pang hinihintay yung mga kalabdabs? On February 14, punta na po kayo dito sa Hungry Bay at talaga namang mas mag-feel nyo ang pagmamahal dito sa Hungry Bay. Non mi va. Bukod sa masarap na pagkain, mayroon din silang live band performance tuwing Biyernes hanggang Linggo, alas 6 hanggang alas 10 ng gabi. Kaya bukod sa nag-enjoy ka na sa masarap na pagkain ni Hungry Bay, talaga namang mas kikiligin ka sa mga gandang tinig ng kanilang live bands. Pwede ka rin mag-request ng iyong favorite songs o kaya naman makipag-jam sa live band. Kaya, the best talaga ang mga ino-offer ng Hungry Bay by Jennifer. So tapos na po tayo ng ating food trip dito po sa Hungry Bay. As you can see, mayroon pong live band every Friday to Sunday. Mula po yan 6 p.m. to 10 p.m. So talaga mas ma-enjoy ninyo ang inyong date kapag pupunta po kayo dito para mag-enjoy ng masasarap na pagkain dito po sa Hungry Bay. Of course, syempre, talaga namang panalo yung mga pagkain nila mga kalabdabs. Ang sasarap ng mga food sila. Gusto ko yung kanilang mga pizza. Dahil yung kanilang pizza dough ay talagang sila po yung gumagawa ng kanilang pizza dough. So napakita po natin kanina yung kanilang pizza dough. And also, syempre, maging yung kanilang mga base. Sobrang sarap ng carrot cake nila. And syempre, yung kanilang mga drinks talaga namang panalo. Yung kanilang mga ino-offer dito po yan sa Hungry Bay Bake Shop and Restaurant. Located po yan dito sa Purupono, San Isidro, Santo Domingo, Albay. So again, parang enjoy po ninyo ang inyong
date with your loved one, eh, punta na po kayo dito at sigurado naman ako every weekend mag-enjoy din po kayo ng mga live bands, and also syempre pwede po kayong makipag-jam, no? Yung mga mahilig pong kumanta dyan, pwede po kayo mag-jam sa kanilang banda. Ayan, so maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong gabi o hapon sa napakasarap na kainan. Dito po yan sa Hungry Bay, located at Santo Domingo, Albay. So this is Mon James D, kasama ang mga Bicolano vloggers. Of course, ang P4 South, sina Jerry, at yung mga bakukulit nating kaibigan dyan. Maraming salamat. This is Mon James D, a vlogger, the show lover. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kalabitabs? Tara na sa Hungry Bay by Jennifer at siguradong mabubusog kayo sa sarap at talaga namang mapapakanta sa kanilang mga live performance tuwing Biyernes hanggang Linggo. Scappo via dalla città, scappo via da questa realtà. Tara na sa Hungry Bay by Jennifer, Bake Shop and Restaurant located at Purok 1, San Isidro, Santo Domingo, Albay. This is Mon James D. Have a good day.